Okay, so now we are going to discuss about the levels of mental life according to the theory of Sigmund Freud. So here we will study about unconscious, pre-conscious, and conscious. So these are the levels of our mind, no? Kumbaga, hinati-hati niya sa tatlong level, no, yung ating mind. So merong unconscious, yun yung nasa pinaka ilalim na part, no, the deepest part of the mind, and then we have the pre-conscious, ito yung nasa medyo surface, no, beneath and over the surface. So parang kumbaga sa iceberg na nasa loob ng dagat, 'di ba? Nasa loob 'yon. Yung yung nasa ilalim ng dagat na part ng iceberg, yun yung unconscious. The pre-conscious is right below the ocean itself, no, yung nasa medyo tubig na, no, pero nasa ilalim pa din, pero hindi ganoon kalalim. And then the conscious part, yun yung nasa ibabaw, yun yung nakikita natin, that's the ocean part, no, yung pinaka nasa ibabaw. Alright, so yun yung water na nakikita. Okay, so here we go, no, unconscious, preconscious, and conscious. Okay, so here we are defining first the unconscious according to Freud. Drives, urges, or instincts that are beyond our awareness, but that nevertheless motivate most of our words, feelings, and actions. So this unconscious level of the mind, sabi nga, ito yung may pinakamalaking part, no, ng ating mental life. So, kung i-imagine ninyo yung iceberg, no, yung drawing ng iceberg, yung nasa ilalim ng water, yun yung unconscious part kung saan ito yung hindi natin nakikita, no, beyond our awareness. Hindi tayo aware. So in short, hindi siya obvious, hindi mo siya alam, no, wala kang conscious awareness about it. Um, Ayun, unconscious. Kaya siya tinawag na unconscious, no? Not because you're asleep, not because you are dead, but because these thoughts, drives, instincts, or even feelings, hindi natin ito namamalayan. Kasi nga outside of our awareness siya. Pero, no, pero ito ay nagmo-motivate. Ibig sabihin, tinutulak pa rin na tayo nito, dinadrive pa rin tayo na magsalita, makaramdam o kumilos, no, ng naaayon sa ating mga unconscious urges, drives, and instincts. Kumaga, sinasabi ni Freud, no, dito sa theory niya, ito yung isa sa mga unique sa kanyang theory na wala sa iba, na yung ating actions, no, maybe some of our actions, actually majority nga ng actions natin according to him ay dahil or may kinalaman yung mga bagay na hindi natin alam, no, yung beyond our awareness. So yung mga meaning behind dreams, no, slips of the tongue, and yung iba pang mga nakakalimutan natin, no, even yung mga halimbawa mga tip of the tongue phenomenon, no, yung mga parang nasa dulo na ng dila ko, and even jokes. Yan, meron daw yang unconscious meaning, no? Meron siyang motivated siya ng unconscious mind. Yan. Kasi ang tawag din ay yung bang repression, ano? Ang repression ay isa sa mga defense mechanism na later on aaralin din natin. So yung repression, ito yung hindi mo sinasadya na makalimutan ng isang bagay because our the ego, no, yung ego na which is later i-discuss din natin. Ito yung part of the self na siya yung parang nagbabantay kung ano yung makakabuti para sa atin. So yung mga bagay na alam niya na masasaktan tayo, ano yun, pinipigilan niya, no, na makapasok sa ating awareness o sa consciousness. Kaya nire-repress, no, itong mga unwanted anxiety-ridden experiences doon sa unconscious.
Yan, kasi nga defense yan against the pain of that anxiety. Alright? And then, ito namang phylogenetic endowment. Ito yung similar or equivalent doon sa tinatawag ni Carl Jung na collective unconscious. Actually, si Freud, hindi niya masyadong inelaborate itong phylogenetic endowment kasi sabi niya, yung nasa unconscious mind, parang ito yung mga bagay nga na hindi mo alam, no? Pero meron pang mga bagay na malayong-malayo na ang narating, no? Yung para bang siyang mga, kumbaga parang sinaunang panahon pa, no, na hindi mo talaga maipapaliwanag. Kasi kung yun ay personal mo na experience, tapos napunta lamang sa unconscious mind mo, level of the mind mo, pwede mo pa kasi siyang maalala through hypnosis, through free association, no? Unlike itong phylogenetic endowment, medyo mahirap, no? Mahirap na siyang alalahanin kasi nga, sabi nga dito, these are inherited unconscious images. These are experiences of our early ancestors that have been passed on to us through hundreds of generations of repetition. Kumbaga paulit-ulit siya nangyari, kaya may mga nagagawa tayo, may mga nararamdaman tayo na hindi natin mapaliwanag kung bakit. Halimbawa, hindi natin alam ba tayo takot sa heights. Hindi natin alam ba tayo takot sa snake kahit di pa tayo nakakagat. Diba? Hindi natin alam kung bakit takot tayo sa dilim. Di ba? Yung mga bagay na yun, wala lang, natatakot na lang tayo kasi ewan ko, no? Ewan natin, pwede kasing dahil yung mga ancestor natin noon, natakot sila before, or may nangyari sila sa kanila sa dilim, ah, or may nangyaring danger nung naranasan nila yon. Kaya hanggang ngayon, namanan natin yung takot na yon, kaya unaware tayo or unconscious kung bakit tayo natatakot sa mga bagay na hindi naman natin nararanasan pa. So, yan. The unconscious mind of one person can communicate with the unconscious of another without either person being aware of the process. So, example niyan is expressing erotic or hostile urges. So, ibig sabihin, according kay Freud pa rin, ano, na nakukommunicate daw na, kumbaga kahit hindi mo sinasabi, meron tayong parang mga ano ba to, mental telepathy na tinatawag, no? So, kasi nga merong unconscious, no, level na yun nga yung malaking part ng ating mind na hindi natin nakikita. At malaki ang kanyang motivation sa ating behavior, yung part na to, yung unconscious. And then, unconscious ideas can and do motivate people. For example, son's hostility towards his father. Halimbawa, syempre, hindi niya sinasabi na galit siya sa tatay niya, pero unconsciously, pwedeng napatid niya to, or pwedeng may nasabi siya, or merong siyang ginoke about a father, no, na naglalabas nung hostile feelings niya towards his father. So, ganun, no? Ganun yung part ng unconscious. Ganun siya kalawak, ganun katindi, ka-intense yung kanyang yung motivation or yung kanyang impact sa ating behavior. Yan. Okay, so sa pre-conscious, ito naman yung medyo malapit na sa surface, no? Kung yung pa ring iceberg ang ating model ng levels of mental life. So, the pre-conscious, hindi siya, medyo part pa rin siya ng unconscious mind, pero malapit na siya sa conscious. No? Kumbaga parang anytime, no? Anytime na kailangan mo siya, readily available siya. Yan. Kumbaga sa cognitive, ang pre-conscious, halimbawa, uh, you were asked what did you eat, no, from your breakfast, halimbawa lang. So yun, hindi mo naman siya currently or consciously na iniisip, 'di ba? Hindi mo siya iniisip maghapon na ang kinain mo nung almusal ay itlog at hotdog, 'di ba? Pero nung tinanong ka kung ano yung kinain mo nung almusal, nung hapon, tinanong ka nung hapon kung anong kinain mo ng almusal, pwedeng masabi mo yon, no? Ma-remember mo, ma-recall mo kung ano yung kinain mo. Yan. So, yun yung parang nasa pre-conscious level siya.
Yan. And then dadalhin mo siya dun sa consciousness. Okay? Yan. Kasi sa cognitive psychology, meron ding tinatawag na actually hindi talaga unconscious ano, kasi talagang napaka parang matalinghaga or metaphorical or hypothetical na unconscious. Kumbaga parang sinasabi lang sa cognitive psychology na yung unconscious, maybe, probably, yun yung long-term memory. Kaya malamang, medyo, yun nga, pwedeng hindi mo siya maalala. No? Kasi nando na siya sa long-term. Ayan. And then, pero dito nga sa psychoanalysis, napakahalaga talaga nung unconscious part, no? And here we are, preconscious contains all those elements that are not conscious but can become conscious either quite readily or with some difficulty. Yan. So, pwedeng medyo mahirapan ka daw sa pag-recall, no? So, kasi puwedeng dalawang source niya, eh. Puwedeng talagang conscious perception or dun nga galing sa unconscious. Kumbaga, yun na nga, nasa dulo na ng dila mo. So, you cannot bring the unconscious to conscious kasi nga ang siguro anxiety ridden nga kasi talaga o kaya naman talagang walang ganong memory, no? Pwedeng ganun eh, ini-implant lang pala yung memory sa mind mo. Yan, kadalasan yan yung nangyayari sa mga bata na, alam mo na, yung mga nasa interrogation, yung mga victims ng mga rape, ganyan, sexual abuse, physical abuse. Kadalasan, they were implanted false memories, no? And then, pilit yon na pinapa-remember sa kanila. Yun yung mahirap na part. So, conscious perception is what a person perceives is conscious for only a transitory period. It quickly passes into the preconscious when the focus of attention shifts to another idea, largely free from anxiety. Ayan. So, syempre, sa dami ng mga iniisip mo, no, yung train of thoughts ay mabilis yan eh. So, minsan kapag ano to, sobrang dami, hindi mo ma-organize doon sa iyong working memory, no? um, may mga, yun nga, nawawala agad, napupunta sa pre-conscious. Okay, so etong conscious perception, malamang wala talaga, no? Wala siyang anxiety. Pero yung galing, no, sa unconscious, tapos nakalusot dun sa pre-conscious, usually they are in a disguised form. Yan. So, sa pamamagitan ng dreams, no? Part siya ng unconscious, tapos yun nga, dahil na naginip ka, napunta siya sa preconscious, which is disguise na. May meaning na, no? May behind, may content. Dalawa yan eh, yung manifest tsaka yung latent, di ba? Yung manifest, yung mismo yung panaginip, yung latent o latent, yun yung meaning nung panaginip. Yan, slip of the tongue, yan. Nadulas, no? Hindi mo sinasadyang masabi, pero nasabi mo. Then, nagtataka ka pa nga sa sarili mo, ba't ko nasabi yun? Hindi ko naman iniisip yun, di ba? Or, defense mechanisms. Alright, so sa conscious, of course, it can be defined as those mental elements in awareness. Yan, at any given point in time. And it is directly available to us. Alright, so meron siyang dalawang different directions. Perceptual conscious system, what we perceive through our sense organs, if not too threatening, enters into consciousness. So katulong yung ating mga senses, eyes, ears, nose, skin, and ano pa ba? Eyes, ears, nose, skin, and tongue, no? Yung eyesight, yung pandinig, yung panlasa, pandama, at saka pangamoy, dun tayo nagpe-perceive ng ating mga nararanasan o na-experience sa ating surroundings. So, malamang kapag na-sense mo yun, pumasok sa senses mo yun, and then na-interpret ng brain mo kung ano yung nakita mo, narinig mo, naamoy mo, naramdaman mo, well, definitely, you are aware and conscious. Yan. And then, meron din mga non-threatening ideas from the preconscious and menacing but well-disguised images from the unconscious. Alam nyo ba na ang purpose of, ang therapeutic purpose ng theory ni Sigmund Freud is that, yun na nga eh, kaya siya napunta, halimbawa, yung isang event or experience, kaya siya napunta or na-repress, no, napunta sa unconscious is because it's
threatening to the ego, no? It's anxiety-ridden. Kaya lang, nakakaapekto pa rin siya, kumbaga may impact pa rin yung nasa unconscious part na yun sa buhay niya ngayon. No, hindi niya alam, hindi siya aware. Distress siya, ah, ganun pa din, magagalitin siya, hindi niya alam kung bakit. So, ang goal ngayon ng therapy gamit itong psychoanalysis is to, to bring back or to yun nga to bring back to bring the unconscious conscious, parang ganun. Kailangan kasing maalala nung tao na yon, ma-remember niya at mai-process niya, no, yung experience or yung feeling or emotion na kaakibat ng experience na yon, 'di ba? Kumbaga kailangan niyang harapin, alalahanin ulit, no, yung mga pangyayari para siya ay makarecover or mag-proceed sa healing. Kasi nga, yun yung nakaka-affect or may impact sa kanyang behavior ngayon. 'Di ba? Ang ironic. Kaya mo nga kinalimutan kasi na-anxious ka. Kaya lang nga, mas parang na-anxious ka in a disguised form, in a distorted manner, nung mga bagay na kinalimutan na. So, yon, isa yon sa mga talagang gamit na gamit pa rin, no, sa counseling, sa therapy, na there are unconscious urges, instincts that needed to be consciously felt or re-experienced again. Okay, so now let's proceed to the provinces of the mind. So ito yung sa other textbook, ang tawag sa kanya ay structures, no? Id, ego, and superego. Okay, so first is the id. Yan, sa German, das es or it. Yan. So, ang id, ito yung completely unconscious. No, kung babalikan natin yung model ng iceberg, ang ano to, yung structure ng id ay most likely will cover most of the unconscious part. Hindi mo siya makikita doon sa taas o doon sa conscious part. Wala siya doon. Alright? So, talagang largely, completely unconscious at the core of personality. Kaya ito yung ano ito yung pain and pleasure, no? Ito yung nakakaramdam ng actually puro pleasure nga siya kasi ang gusto lang niya ay puro saya. Ayan, ina-avoid niya ang pain actually. Okay? So, it's derived from the impersonal pronoun meaning the it or the not yet owned component of personality. Kasi nga, parang hayop ba? Parang ganun. Parang gusto lang niya kumain na kumain, makipagtalik, ganun. Puro sarap lang. Yan. So, wala siyang contact sa reality. Kasi nga, nandun lang siya sa ilalim eh. Wala siyang, hindi mo siya makikita dun sa upper part, no? Yung sa conscious part or yung sa tip of the iceberg. Wala siya dun. So, the sole function is to seek pleasure without regard kung ano ba ang proper or just. Yan. So, primitive. Yan. So, parang sa mga zombie, no? 'Di ba? Dati silang tao, may reasoning, may logic, and then suddenly, no, naging zombie, ayun na, naging kilos halimaw na, naging ugaling hayop na sila. Actually, mas more than hayop pa nga, no? Kasi pumapatay sila ng tao. So, yun lang yung gusto nilang gawin, di ba? So, more on, yun nga, primitive, chaotic, di ba? Inaccessible to consciousness. Kaya hindi mo sila makakausap na matino. No? Wala silang maiintindihan from you. Unchangeable, amoral. Okay? Amoral, hindi immoral. Okay? Kasi pag immoral, ibig sabihin, may idea siya kung anong moral and what is not. Sa amoral, wala lang. Walang good, walang bad, no? Just pleasure, unorganized, and filled with energy received from basic drives and discharged for the satisfaction of the pleasure principle. Yan. So parang kung ihahambing natin sa developmental lifespan, parang siyang bata, 'di ba? Puro ano lang, laro lang ganon, puro saya lang ganyan. So more on pleasure. Alright? So, yan yung id. Alright? So, here is
the next structure or the next province, which is the ego or das ich. I don't know if I pronounce it right. And then also known as the I, no? It's been this is the person itself, no? Parang ganon. Kasi yung kanina sa it, kumbaga walang persona, no? Puro pleasure kasi. So this is the only region of the mind in contact with reality. Kaya nga govern siya ng reality principle. No, kung ano ba yung katotohanan, no, ano ba yung nangyayari sa mundo, ano ba yung akma para sa mundong ginagalawan niya. Kasi hindi naman lahat ng gusto ni Id, no, na puro pleasure, ay naaayon, no, doon sa katotohanan. And then, the ego is also the decision making or the executive branch of personality. So, siya yung nag-approve, no? Siya yung nagde-decide kung ano ba gagawin ko ba to o hindi. Ito ba talaga dapat ang gawin ko o meron pang iba? So, si ego, actually sa iceberg, babalikan natin ulit yung iceberg, um, medyo natawag dito yung partly conscious siya, so may portion na nasa taas ng water, nasa water ano, and then merong partly preconscious nandito sa tinatamaan ng tubig at dun sa medyo ilalim, at partly unconscious. Ayan, kaya ang hirap ng kalagayan ni ego kasi yun nga, he need to reconcile, no, the blind, irrational claims of the id and the superego with the realistic demands ng external world. Kasi siya lang yung nakakakita sa reality. Hindi nakikita ni superego at ni id yung reality sa itaas, no? Siya kasi parang lahat may glimpse siya, no, nung both worlds, no. Kaya ang hirap. Kaya pain and pleasure ego functions. Kaya yan, gusto niyang masarapan, ayaw niyang masaktan. So parang gano'n. Kaya ito yung sa equilibrium part na sinasabi ko, no, na ang ego, it tries to balance, to find balance or to find equilibrium para maibsan, ma-minimize or yun nga, ma-minimize, ma-decrease yung anxiety. Yan. Kasi yan talaga yung ayaw natin, no? Yung anxiety na yan. Ayaw talaga yan. Kaya lang yun nga, you need to balance the pain and pleasure kasi too much pain, hindi siya maganda. Too much pleasure, hindi rin maganda. You need to balance it, no? Kaya tingnan nyo, I don't know ako, ito sa akin lang. Whenever we cry too much, yung too much talaga, yung sobrang iyak, natatawa tayo sa dulo. Parang ganon, no? And then, vice versa. Kapag naman sobrang tawang-tawa ka naman, naiiyak ka naman sa dulo. So, parang may ganon eh. Hindi ko alam kung napapansin yun, pero parang unconsciously hindi natin maipaliwanag nga kung bakit gano'n, 'di ba? Or sabihin na natin 'no, sa pakikipagtalik, meron din ganyan na moment, 'di ba? Yung kapag na-reach mo na, no? I don't know if I'm in the right position, no, to discuss that, but too much pleasure will not fully satisfied, 'di ba? Kumbaga kailangang kumbaga parang may pain din doon sa pleasure na 'yon. Kumbaga hindi siya talaga totally na nawala. Alright? And then doon sa pain naman, meron ding pleasure. Okay? Meron din. Hindi hindi sila ano 'to, tawag dito, hindi sila puwedeng paghiwalayin talaga. Nandun sila pareho. Pain and pleasure. Okay? Right. So the last one is the superego or the das über ich, no? Pasensya na kung mali ha. Okay lang, hindi naman ako German. Or the over I. Over I siguro kasi yun nga, may pagka moral principle kasi to eh. Moralistic, no? Moral and ideal aspects of personality. So, siya pa rin yung, kumbaga, no, person pa rin, yun nga lang medyo parang OA, kasi nga, kung ano yung tama sa paningin niya, yun lang. No, okay? And then, has no contact with the outside world. Therefore, unrealistic siya.
So, nandun din siya sa unconscious part, no? Nandun sa ilalim ng, ano, dagat, kung iceberg pa rin yung ating model. Um, Kaya hindi niya nakikita rin. Kumbaga parang sa kanya, eto yung tama. Okay? Kaya lang, hindi naman lahat ng tama angkop sa sitwasyon. Ito yung realidad. Oo, tama yun. Pero, teka muna, di ba? Parang, kailangan talagang manimbang ni ego. Ang hirap nun, no? Ang hirap talaga ng kalagayan ni ego. Kailangan niya talagang i-satisfy yung pare-parehong opinion, no? Opinion ni id, opinion ni super ego, pati siya may sarili rin siyang opinion, di ba? So, kapag daw ginagawa natin yung mga or hindi natin ginagawa, tama ba? Results from experiences with punishments for improper behavior and tell us what we should not do. Ayan. So, ito yung dito na de-develop yung conscience at saka yung ego ideal. No, yung conscience, yung bang kapag may nagagawa kang hindi maganda or yung bawal, di ba? Parang nakokonsensya ka, may guilt, feeling. So, kasi nga, yun nga, natatamaan natin si super ego, no? And then the ego ideal naman will develop doon sa mga experiences na binibigyan ka naman ng reward kasi tama yung mga ginagawa mo, no? You're being a good girl or good boy. Yan. So for proper behavior and tells us what we should do. Yan. That's why it's a pride accomplishment. 'Di ba parang may feeling of sense of yun nga pride and sense of uh, ano to yung parang mabait ako, mabuti akong tao, ganyan. So, yun, ego ideal. No, yun. Conscience and ego ideal. So, again, kailangan balance yan. Kasi kapag masyadong conscience yung na-develop lang, hindi pwede yun. Kasi lalaki ka na, hindi ka nasusubok, no? Kasi matatakot ka eh. Kasi lagi kang guilty. Diba? O, hindi rin naman maganda kung puro ego ideal, no? Kasi sige ka naman ng sige. Wala nang pumipigil sa'yo na gawin yung mga bagay-bagay. Yan. So, kailangan balancing. So, yan yung super ego. Okay. So, for the dynamics of personality, sabi dito, people are motivated to seek pleasure and to reduce tension and anxiety. So, yan ay according to Sigmund Freud's theory. No, sabi niya, talaga namang tayo mga tao, gusto talaga natin ng kasarapan. Sino ba naman ang ayaw, 'di ba? Kumbaga natural 'yun. 'Yan ang nagpapakilos sa ating personalidad, kaya nga dynamics, 'di ba? Ano ba yung nagmo-motivate sa 'di ba? Siyempre kasi masarap 'yun, kasi maganda 'yun, masisiyahan ako doon, 'di ba? Kaya ako gagawin. 'Yan. Kaya ako hindi gagawin kasi matitense ako, maa-anxious ako. 'Yan, kaya gano'n, no? Dynamics of personality. So, what are drives? Ayan. So, German word for drive is tribe. Instinct, ayan. Syempre, unconscious din, di ba? Operate as a constant motivational force. Ayan. Sige, i-scan ko muna. Okay. And then, alright. Ayan. So, as an internal stimulus, they cannot be avoided through flight. Ayan. Kasi nga, ano siya kumbaga parang yan yung nagtutulak talaga sa'yo, no? Instinct siya. According kay Freud, ha? Yung drive. Hindi mo rin to alam, no? Actually. Yan. So, meron siyang, dito galing yung Eros and Thanatos, the sex drive, and the aggressive drive. Kasi yung aggression ay equivalent din sa death or destruction. Kaya, drive din siya. Either, yun nga, gusto nating pumapatay tayo. Kasi meron din feeling of ano dun, pleasure sa distraction. Hindi lang puro sex, hindi lang puro living. Pati yung dying, meron. No? Merong pleasure doon. Kaya nga, 'di ba, mas madaling magalit kaysa umintindi, 'di ba? Mas madaling magsisigaw or yun nga pumatay ganyan, and that also explains why some people are addicted to self-harming, why some people are thinking about killing themselves or committing suicide just because somehow it gives them pleasure, 'di ba? Yun nga lang aggressive aggressive ano siya drive, no? Kasi nga ano siya ano to yung bang yun nga you are driving yourself to death, pero in some way, yun nga, tama rin si Freud na it brings also you
pleasure. Okay? So, psychic energy, yan, libido for sex drive, for aggressive drive, the energy remains nameless. So, wala siyang naipangalan sa aggressive drive. Dun lang kay sex drive, which is libido. Every basic drive is characterized by an impetus, a source, an aim, and an object. So, bawat drive daw merong apat na elements, parang ganun. So, yung impetus, ito yung amount of force na ine-exert nung drive, no? Kung gaano, parang ganun, gaano ka kagutom, gaano ka kauhaw, no? Gaano ka kagalit, no? Parang ganun. Source, this is the region of the body na nasa state ng excitation or tension. No, halimbawa, kung gutom ka, yun yung drive mo, gutom, hunger. So, gaano ka ka-hungry? Let's say 50%. Saan ang source ng hungry mo? Sa tiyan, no? Yung stomach. And then, aim, syempre, yung drive, may aim yun, di ba? To seek pleasure by removing that excitation or reducing the tension. So, syempre, ang gusto mo kumain, no? Yun yung makaka-remove nung tension na nararamdaman mo sa tiyan mo. And then the object is a person or thing that serves as the means through which the aim is satisfied. So, para mawala or para ma-achieve mo yung aim mo, which is mabusog, no? Mabusog or makakain ng masarap na pagkain, kailangan mo yung object. So, yun yung hahanapin mo, yun yung kukunin mo, yung object. Pwedeng tao yun, pwedeng object, pwedeng bagay, no? Yan. So, yun yung apat na elements, no, ng basic drive. According to Sigmund Freud. Alright, so ito yon yung dalawa, no, hinati lang natin, sex and aggression. Alright, so, ayan, So, the aim of sexual drive is pleasure. Okay? Pleasure talaga yan. And then the aim of destructive drive is to return the organism to an inorganic state. Okay? Para bang, not pleasure, pero para hindi na makaramdam ng pain. Pwedeng ganun, no? Inorganic. Kaya yun nga, yun siguro, yun yung paliwanag, no? Maybe, for psychoanalytic theory as a basis, pwedeng yun yung reason why we self-harm or why we, yun nga, wanted to kill ourselves, no? Kasi nga, we want to return, no? To being an inorganic, no? Yung hindi na tayo nakakaramdam ng kahit na ano, pain or pleasure, parang ganun. The erogenous zones, the genitals, the mouth, the anus, yan yung mga parang mga parts of our body na may pleasure, di ba? May mararamdaman kang sarap. Yan. Sex can take many forms. Hindi lang naman sex as in yon, including narcissism, no, yung love of self, di ba? Love, sadism, pwede rin, and masochism. Okay? Kasi may pleasure sila dun eh, no? So, narcissism is the love of self, di ba? Primary and secondary. Yan. Kasi primary, ibig sabihin yan, sa infant, sa children, no? Kumbaga kumbaga pati yung masturbation is a form of self-love or narcissism. Ayan. According to Freud, according to Freud. And then, next one is secondary. Kailangan mailipat mo, no, yung love na yon sa opposite sex. People love someone who serves as an ideal or model of what they would like to be. Yan. So, yan ay according kay Freud yan. Okay? So, parang, ito yung paliwanag kung bakit tayo na-attract siguro, no? Sa isang tao. Na parang, syempre, nami-mirror natin sa kanila, napoproject natin sa kanila yung gusto natin na tao or gusto natin maging sa sarili natin o gusto natin makita sa sarili natin o yung bagay na hindi natin nakikita sa sarili natin pero pinoproject mo dun sa ibang tao kaya ka na-attract sa kanya. Okay? So parang ito yun, oh. Hindi mo nakikita sa sarili mo pero yung nagustuhan mo, ganun ka din. No? May ganun ka ding ugali. Oh. O kaya, nakitaan mo siya ng ugali na gusto mo sana sa sarili mo, kaya lang hindi. Pwede rin ganun. Alright?
Sadism is the need for sexual pleasure by inflicting pain or humiliation on another person. Extreme forms is sexual perversion. Yun na nga, no, na nakakaramdam ka ng sarap, no, sa pamamagitan ng pananakit, di ba? Or pamamahiya dun sa isang tao. Yan. So, perverted, di ba? Yung pakikipagtalik. Yan. Masochism, kabaligtaran, ikaw naman, nasisiyahan ka, nasasarapan ka, kapag ikaw naman yung nagsasuffer nung pain and humiliation. Kasi nga, ang hirap hanapin ng boundary ng pain and pleasure sa theory ni Freud. Talagang ano siya, para siyang ano continuum, no? Hindi siya black and white na pain kung pain, pleasure kung pleasure. Parang kahit may pain, meron pa rin pleasure. Pag may pleasure, meron pa rin pain. Lagi silang magkasama, parang ganun, no? So, yan. The final aim is self-destruction because the ultimate inorganic condition is death. Yan. Kaya pag ayaw mo ng malungkot, ayaw mo ng magalit, ayaw mo ng masaktan, ayun, gusto na lang natin mawala. No? Gusto na lang natin wag mag-exist. In short, mamatay. No? Kaya lang, yun nga, no? Siguro yun yung isa to, no? Sa talagang paliwanag kung bakit may suicide, bakit may self-harming, um, because of this theory, no? Pwedeng ito. Pero hindi ko sinasabi na ito yung tamang paliwanag doon, no? Pwedeng ito lang yung theory behind. Okay? It's not applicable to all. Again, it's not applicable to all. But maybe it is highly possible na this is the basis, no? To explain suicidal tendencies, self-harming behaviors. Yan. Also, it can take many forms such as teasing, gossip, sarcasm, humiliation, humor, and the enjoyment of other people's suffering. Yan. So, aggressive, drive. Yung mga mga chismosa, yan, mga chismis, sarcasm. Okay, akala natin nakakatuwa, nakakatawa, yung mga joke, no, yung mga pamamahiya, yung mga sarcastic comments, pero aggressive drive na pala yun, 'di ba? Oh, pati siguro sa social media, yung mga online rambulan, yung mga bardagulan, yung mga sumasagot tayo ng mga pabalang, nagmumura tayo, ganyan. So, tapos nag-enjoy pa tayo, tawa pa tayo ng tawa kasi nag-aaway sila, 'di ba? So, yun nga, aggressive talaga. So, ito talaga tayo. Yan. Ito yung nagda-drive sa atin, sa mga behavior natin. Either sex drive or aggression drive. Of course, ito yung ayaw natin, no? Anxiety. Yeah, actually meron ngang anxiety disorders and related disorders. Yan, it is a felt, no? Nararamdaman po ito, affective, unpleasant state accompanied by a physical sensation that warns the person against impending danger. Yan. So, yan yung nararamdaman natin na mayroong threat kasi. Di ba? Na kakabog dibdib mo, papawisan ka ng malamig, yung heartbeat, bibilis, magpa-pound yung heart, no? Ano pa ba? In short, parang somehow, parang mga panic attacks, di ba? Mga little panic attacks. So, according kay Freud, merong tatlong types of anxiety or kinds of anxiety, the neurotic, the moral, and the realistic. So, parang dito sinasabi niya na yung neurotic originates from id impulses. Kumbaga, it is defined as apprehension about an unknown danger. So, ito yung parang neurotic anxiety. Kumbaga parang halimbawa, hindi mo gusto yung halimbawa gusto mo kumain, kaya lang hindi mo alam baka may-ari ng pagkain na yon, pero kinain mo pa rin. So ikaw, magwo-worry ka na magwo-worry, naku, kinain ko. Dapat hindi ko kinain, kanino kaya to? Naku, patay ako nito, kinain ko. No? Hindi ako nakapagpaalam.
'Di ba? So may ganung so in a way, parang neurotic ka, 'di ba? Nag-aalala ka ng wala namang parang hindi pa naman nangyayari, eh, wala namang nanita sa'yo, wala namang nakahuli sa'yo, 'di ba? So ako ano-ano na yung mga iniisip mo kasi nga nag-originate siya sa id mo which is to eat, 'no, to reduce your hunger. Oh, so yon neurotic, 'no? Moral, stems from conflict between ego and the superego. So ito naman, halimbawa nito is yung, yun nga, halimbawa, may ano ka, nanlalaki ka o ng babae ka, may asawa kang tao, no, nagkaroon ka ng affair, 'di ba? Sabi ni superego mo, naku, masama yan, 'di ba? Nakikiapid ka sa asawa ng iba, mga gano'n. So, magkaka-conflict ngayon. Eh, yung reality mo ganito, kasi hindi na ako masaya, 'di ba? Or sinasaktan kasi ako. So, dapat ayoko na sa kanya, itong tao na gusto ko ngayon, hindi ako sinasaktan, hindi ako binubugbog, 'di ba? Minamahal ako. So, 'yun, nagkakaroon ngayon ng moral anxiety do'n na parang, 'yun nga, 'di ba? Ah, parang tama na hindi, alam mo 'yun, yung kaya may moral anxiety na nararamdaman. 'Yan, kasi ang conflict ay kay ego and superego. Si realistic naman, closely related to fear. Yan. Ito yung makatotohanan sa lahat kasi it is defined as an unpleasant, non-specific feeling involving a possible danger. Kasi meron naman talagang nakakatakot. Di ba? Di ba may paparating na ahas, may paparating na leon. Aba, hindi ka ba naman matakot nun, di ba? So, realistic anxiety naman ang mararamdaman mo doon. Okay, kasi puwedeng ano ba 'to, itong paparating na leon na 'to, ano ba 'to, lalapain ba ako nito o tatawanan lang ako nito, 'di ba? So yun yung mararamdaman mo naman. So realistic siya kasi nasa ano ka, nasa reality principle ka, nandun ka sa consciousness. Although may anxiety pa rin kasi mayroong bagay 'no, na nakakatakot. Yan, merong realistic na bagay na nakakatakot. Alright, so that is our part 2 ng ating discussion about Sigmund Freud's theory of psychoanalysis.